Hey guys, and welcome back to my channel. So karon natin guitar tutorial request. So gi-request ni Imelda Medina. So salamat sa pag-request sa kanta. So ang yang kanta nga request is ang kanta sa Missing Filemon nga Eskina. So ari sa intro. So sa intro ang chorus nga gigamit kay E o D. So paspas lang ang transition sa chords ani sa intro. So ito yung slow-mo. Then narito sa verse. So sa verse, ang first na chord kay E. Sunod kay A. Sunod kay C sharp minor. Sa 4th fret. Sunod D. Then G. Pwede nga nga G, pwede nga. Sunod kay, balik sa A. So, sa strumming sa verse mo na siya. Ila ay namakanunay, ikaw na mangaway, di pa dula na iyong kinabuhi kagabot karon, hindi ka lang usuron, gandi pa agisa, pahiyo mo katama, sugura ang palibog mo pamaya. Then, so na sa chorus. So sa chorus, ang chorus kay E, then C sharp minor, then F sharp minor, then A minor, then E, back to C sharp minor, F sharp minor, A minor, E, then G sharp minor, A, B, then E, then G sharp minor, then A, and A minor. Kata sa eskina kalitang kita, doon pa ko'y na may kwarta, labalog at tirala ng mga storya, mabuot kong magunsata, kung sa hayag na mga, kita mahalok mo, bahalang sana sa makatulong kay kita hubog. Back to intro. Then for the rest of the song, maura itong mga chord pattern na gigamit.
Then sa ganing part nga magsinggit-singgit ng duha, ang chords nga gamit na is ang intro lang. Magsinggit-singgit ang duha, magsinggit-singgit ang then sa last part ay murag pundor ang E nga chord. Ari kasi ka 9th fret sa D string. Kanya kanyang E nga string, so pundor rin E nga string. Dead string ang A. Balikan nila nga upat ka notes. 9, 8, 7, o 6th fret sa D string. So kani nga part pwede ra pwedeng ira inyong igamitan. So, mo to ang kanta nga Eskina by Missing Filemon. So, I hope nga nakatabang ninyo. So, kung wala pa mo naka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, thank you for watching and see you next time.